Mega love shout out Vanessa. Maraming salamat sa pagpasok sa aking live. Maraming salamat. Good afternoon sa iyo, kapatid na Vanessa. Mega love shout out din sa iyo, kapatid na Vanessa. Salamat sa patamsak at salamat sa pagdalaw sa aking live. Salamat, kapatid na Vanessa. Nag-live ako ngayon kasi naghahabol ako ng revenue. Baka sakaling makasahod ngayon na buwan na to. Sana nga makasahod na. Konti na lang kasi kulang. Vanessa sa Bargas. Iba to. Iba na iba to. Mega love shout out. Uh, uh,
Tan, Tan, buksin din yung computer. Nata, bakong kinawatan pa sa naninig ko sa bangge? Oo. Pakaraya ninindo, bahala ka mukha ni kay tito mo email. Kamukha ni nagkakawat na diwa ka sa bangge. Siya nagkawat ka ni? Oo. Ilag inindo, inidigdi, ilag inindo, dali.
ano daw, Dr. Ventro Ben Centrovencero C3. Mega love shout out sa'yo, kapatid. Sir Ricky, is it true that there's are ghosts looking in Bicol province? May Filipino said that ghost lives in Bicol. I don't know. Have a lot of ghosts in a Bicol, or have a lot of ghosts here in the Philippines. Ghost project, ghost, like for example, ghost project and a ghost, some in other province. But I don't know if we have a ghost. Interesting. Maybe, I think so. You have a ghost, but I don't see in a person if the ghost that is true. From where are you, my friend, Doctor Petrovic? Kuya, ano po, sabi ko language, ang bukas na lang ng umaga ako mamimili sa grocery. Sabi ko language po yun ay sa aga na lang ako masa grocery para mamakal. Sa aga na lang ako maduman sa grocery para mabakal. Leprich Juan. Gaganda naman naman pangalan nito. Chan. Sa aga na lang ako magguma sa grocery mamakal. Pwede rin naman, kasi sa Bicol kasi iba-ibang lingwahe. Sa amin, katulad sa amin sa Albay is Albayanon. Katulad sa Iriga, sa Naga is ah, Kamsur ang salita sa kanila. Parang may halong Tagalog ang Iriga at saka Naga. Pero nakakaintindihan kami. Sa aga na lang ako maduman sa grocery para mamakal. Yan, pwede yan. Sa aga na lang ako maduman sa grocery para mamakal. Taga saan ka ba, kapatid na Lepro Sua? Basta yun na yun. Quezon City po. Taga Quezon City. Saan sa Quezon City? Malawak ang Quezon City. Fairview, Caloocan North, tapos Cubao,
Kamuning, Welcome Rotonda, oo, Quezon City pa yun, pakatapos San Juan, Santa Mesa, yun, Quezon City yun, sakop yun ng Quezon City. Philinvest, oo, sana all, taga Philinvest. Sa serbisyo ng mga yayamanin. Baka naman, magpapasko na. Total, taga Philinvest ka naman. Joke. Hindi naman po kuya, sakto lang. At least sakto. Taga Philinvest ka eh. Di ba sa Quezon City ang lugar diyan ng mga pangsakto na sinasabi mo eh. Ah, ayan Philinvest. Tapos ano pa ba 'yon yung mga subdivision diyan, mga village diyan. Taga basta yun na yun. Basta yung mga village diyan ng mga pangsaktuhan lang. Yung mga kuha ng mga artista, ng mga milyonaryo, yung mga yung mga businessman, yun yung mga lugar diyan ng sakto eh. Isa na rin diyan ang Philippines. Kailan pa kaya Gcash ko makapagpalipad nga? Malamang wala. Baka naman gusto nyo dyan magpakulay, mga kapatid. Baka naman, Pasko naman. Naghahabol pa ako ng revenue ko. Konting-konti na lang guys. Sana masahod ko ngayon na month ng December. Mag-love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagtambay, pagbisita sa aking munting live. Ano naman to? Paborito ko yun, Bicol Express yun, maanghang. Oo, masarap talaga yun. Mando, Kedila, Puente. Ang hihirap naman ng mga ninja mga YT channel nyo, mga pangalan. Shout out Shout out sa inyo lahat guys. Oo, masarap talaga yun na Bicol Express lalo pag maanghang. Karamihan naman sa amin sa Bicol. Pag nagluto talaga ng Bicol Express, hindi nawawala ng sili kasi nga Bicol Express. Mas lalo masarap matikman mo yung guan. Mas lalong masarap yung yan mo na YT channel mo na yan, di mo napansin. Hindi mo naman nakasikaso. Yaan mo na yan.
Di wow.
Bye-bye. Mag-end na po tayo ng ating live. Maraming salamat po sa pumasok sa aking munting live at maraming salamat sa nagpalitan ng email din. Maraming salamat. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. At bye-bye. God bless.